Kapromdi, dahil ang Pasko ay pinagdiriwang natin para sa pagmamahal, para sa pagbibigayan, pagpapasalamat. Kay Kapromdi, lahat na makikita nyo dito sa aking Christmas tree na may mga kulay ay mayroon mga designated name na nilagay ko.
Ka-Promdi, ang ginamit kong materials dito ay kahoy. Kahoy na galing sa aking bakod nung nabali nung pagkatapos ng bagyo. So pinagpuputol ko siya, pinagtatabi ko. So ang ano ko noon is panggatong nila nanay kasi wala silang kalan na digasol. So ang ginagamit nila sa pagluto yung mga natutuyong kahoy na galing din sa mga kung saan saan napupulot, kaya tinabi ko siya. So since na hindi pa naman siya nagagamit, saka yung kahoy nito is mulberry or mulberry, so hindi siya namamatay kahit na medyo tumagal nang hindi sa lupa, nabubuhay siya. Kaya ready to plant din tong kahoy na ginawa ko dito sa aking Christmas tree. So yung mga bird nest na nilagay ko, ayun ang gagaling sa mga putol-putol, ay yung mga natumba na kahoy, natumba na niyog or coconut tree. So bago nila gawing coco lumber yung coconut na mga natumba, so inunahan ko na para at least yung mga bird nest na nakakapit dun sa niyog na natumba at bago gawing coco lumber, so kinuha ko na para hindi na siya madugtong daghan na ng mga balat ng niyog. So kasi sayang, mamamatay lang din naman at mabubulok pag once na nadaganan na siya ng mga lumber, slab ng niyog. Kaya kinuha ko siya. So ito yung ginawa ko. So actually nung kinukuha ko siya, hindi ko alam kung saan ko siya itatanim. Since na Christmas ngayon at siyempre dream ko nang magkaroon ng Christmas tree dahil yung bata pa ako, never pa kaming magkaroon ng Christmas tree sa bahay. Kahit nga Christmas light, wala kami kasi wala naman kaming kuryente. So itong ginawa ko. So yung dream ko nung bata ako at ngayon ko lang siya natupad
although nasa labas siya at hindi naman talaga siya yung nabibili na tinatawag natin na Christmas tree sa loob ng bahay. So ito yung result ng ginawa ko. Tapos yung mga kapromdi, yung mga plastic na, mga plastic lang yung mga nakadecorate dyan, yung mga pinulot ko kung saan saan. Nakikita ko yung mga plastic na nagkalat, yung mga takip na plastic. So pinulot ko, saka pinagunting-gunting ko. Kaya yun yung result. So nakagawa ko ng star, ng diamond, at iba't ibang hugis ng ano. Kung yung ginupit ko doon, yun na yun. Kung anong nagupit ko doon after nung star, so mayroon hugis diamond, sa kung ano-ano na lang hugis. So yung kulay niya, mga 4 na klase yata to or 5 klaseng kulay. So yung result niya kapromdi, napakaganda niya kapromdi. So matatawag mo siya talagang napakaganda. Hindi man siya iligan kasing iligan ng mga Christmas tree nyo or Christmas tree dyan sa mga malls. So at least ito organic lahat siya. So very very maganda. So yung kapromdi ang aking Christmas tree sa ngayong December. First time kong magkaroon or sa aming pamilya na magkaroon ng Christmas tree na ganito. Kahit nga gawa lang sa mga halaman, so okay naman siya, hindi naman siya mukhang cheap. Napaka-class nga ng dating niya. Although kulang sa decoration kasi ayaw kong mag-over decorated siya kasi hindi na maganda pag sobrang decorated. So parang simple lang pagkagawa ko. Ito nga winter na dito sa amin. Namumuti na ng mga niebe yung ilalim ng aking Christmas tree. Yung kapromdi. Kapromdi dahil ang Pasko ay pinagdiriwang natin para sa pagmamahal, para sa pagbibigayan, pagpapasalamat. Kaya kapromdi, lahat na makikita nyo dito sa aking Christmas tree na may mga kulay ay mayroon mga designated name na nilagay ko. Siyempre, sino pa ba yung mga ilalagay ko dito? Siyempre, yung mga tumugon sa aking kahilingan at para magpasalamat. Siyempre, yung iba ayaw magpabanggit ng pangalan nila, pero yung mga pangalan nila inilagay ko pa rin dito kasi kayo yung mga naging kaagapay ko sa aking naging karanasan dito sa aming sa aking kubo after nung dumaan yung 3 bagyo na malalakas. Kaya kapromdi, bilang pasasalamat sa inyo kapromdi, nandito yung mga pangalan sa star. Random lang to kapromdi, wala akong pinipili kung saan siya mapuntang pangalan. Kasi lahat kayo love ko, lahat kayo naging part ng aking buhay, lahat na kayo naging kasali sa aking naging parang yung sa isang tawag mo lang parang to the rescue yung nangyari. Kaya kapromdi, salamat, maraming salamat sa inyo. So ang mga nandito hindi to sabi ko nga random ito. So ang papasalamatan ko dito, maraming salamat sa Verdon family, sa Cebu po siya, taga Cebu, kay Crystal, kay Ma'am Anisita Verdon from Cebu. Maraming pong salamat sa inyong concern at pagtugon po sa aking pangangailangan. Tapos dito po sa isang big star, sino po kayo nandito? Ayun, si Mami Bernadette mailing po ng Davao City. So si Mami Bernadette po ng Davao City ay tumawag po siya habang alas 6 ng umaga, tumawag po siya sa akin habang nandun po ako sa itaas dahil nag-upload po ako ng video dahil po walang signal dito sa aking Kubo. Pupunta po ako dun sa itaas. So concern po sa akin si Mami Bernadette Miling ng Davao City. Maraming pong salamat sa inyong pinabot na pagmamahal po. Maraming salamat po. Part po kayo ng aking Kubo, ng aking ito yung hiningi na hiningi po na pakikiramay po sa inyo. Ay pakikilaman nyo po sa akin dahil sa dinanas ko po dito sa Baguio. Ay sa aking Kubo. Sa dumaan po na Baguio. Ito walang ito. Ito po si Ma'am Rosalia or Rose Bush, nakatira po siya sa
USA po, saka yung kapatid niya na si Ma'am Esper Remer Child, hindi ko masyadong kabisado yung spelling yun. Rosalinda Rose Bosch, Rosalia Rose Bosch, Esper Remer Chai, parang ganon. Pasensya na po, hindi ko masyadong kabisado yung pangalan nyo. Maraming pong salamat sa pinaabot nyo pong suporta po sa akin. Saka dito po, Sir Drew Makasait, Abside, saka si Ma'am Margie Panghulan ng USA po. Maraming po salamat sa inyo, saka sa kay Ma'am Margie, saka kay Sir Drew Makasait. God bless po sa inyong family. Maraming salamat po. Saka meron po dito na ayaw magpabanggit. So, nilagay ko pa rin po dito sa aking Christmas tree kasi yun po, ganun po yung ano po, yung parang family po, ganun. Family na po yung trato ko sa inyo kasi kayo po yung nagtugon sa aking mga parang madalian na solusyon sa aking problema. Maraming pong salamat. Dito po si Ma'am Ninita Alferez or Maria Teresa Verano, taga ano po siya? Lupong, I think nasa Misamis po ito. Maraming pong salamat Ma'am Ninita or Maria Teresa Verano. Ninita Alferez and Maria Teresa Verano. Maraming pong salamat. Saka ito po, siguro nakikita nyo palagi ito sa aking, nagko-comment po siya sa aking vlog sa YouTube, si Joella Plantasia. Isa po siyang vlogger, mga kapromdi. Si Joella Plantasia po ay isa pong vlogger na plantita. Plantita po rin siya, mayroon po siyang vlog. Kaya kung mayroon po kayong time, sana po i-check nyo rin yung YouTube channel niya. Ang YouTube channel niya po ay Joella Plantasia. Yan po mga kapromdi. So napakaganda po ng mga plants niya kasi nasa ibang bansa po siya. Siyempre iba po yung mga plants sa ibang bansa. Iba po yung mga plants dito sa atin sa Pilipinas. Although yung iba po similar din naman. Kaya ayun po. Huwag niyo pong kalimutan ni si Joella Plantasia. I-check niyo po yung kanyang vlog sa YouTube. Pag sawa na po kayong manood sa aking mga vlog, pwede niyo pong i-check yung kanyang yung vlog kasi magaganda po yung mga plants niya at sa kanyang garden po. Maraming salamat. Sir Joella Plantasia or Ma'am, marami pong salamat sa inyo. Mayroon pa dito. Si Ma'am Leni Aquino po, maraming pong salamat. Si Ma'am Leni Aquino na taga Cavite po siya. Tumulong din po siya sa akin para parang yun nga po sabi ko, to the rescue. Yung parang yung concern niya po, yung pagmamahal niya ipinakita niya sa kapwa niya Pilipino. Maraming pong salamat. Saka po dito sa Big Star. So random po ito, wala akong pinili. Although napunta siya sa Big Star. Si Ma'am Jane Galang, taga Australia po siya. Even hindi po ako humingi ng tulong sa kanya, wala pang dumaan na bagyo, tumulong na po siya sa akin. Kaya maraming pong salamat. Ma'am Jane Galang ng Australia po. Salamat po. Si Tita Bobby Laskete sa Hong Kong po siya. Maraming pong salamat sa inyong pagtulong po sa akin. Maraming salamat po. From di baka abutan ako ng ulan kasi umambon na, so bilisan ko na. Saan ba yun? Ma'am Naomi Cruz, maraming pong salamat. Pinabot ko na po yung tulong niyo sa gusto niyo paabotan ng tulong. Maraming pong salamat, Ma'am Noemi. Ito po, ka-farmers. Si ka-farmers po, isang vlogger. Pinicture niya po yung vlog ko sa kanyang video. Maraming pong salamat ka-farmers. So, kahit pa paano nakatulong po siya, maraming pong salamat. So, hindi ko alam na may tutulong sa akin na vloggers din. Katulad po ni Joella Plantita na tumulong po sa akin na vloggers din po siya. Si Ma'am Marlene Garcia po,
Maraming pong salamat sa iyong panonood ng aking video. Palagi po kayong nag-abang sa aking video. Si Ma'am Marlene Garcia ng Down Under Australia po, maraming pong salamat. Sa Oyihara family po, sa Manila po ito. Pag pupunta ako ng Manila, sila po yung kumukupkup sa akin. So pag galing ako dito sa probinsya, pagdating ko doon po ako tumitira sa kanila, sa friend ko. Oyihara family, marami pong salamat. Merry Christmas po sa inyo. Ito po sa dati po siyang taga Lagunoy, pero po lumipat na po sila sa lumipat na po sila sa Bataan. Maraming pong salamat kay Ma'am Eden, Dr. Valcorsa, kay Ginit, Dr. Valcorsa from Limay, Bataan po. Family po sila, Dr. Eden, Dr. Valcorsa sa Ginit, Dr. Valcorsa. Maraming pong salamat. Natutuwa po ako sa inyo kasi lagi po kayo nag-abang ng aking vlog. Salamat po ng marami. At salamat po sa mga maraming pong salamat. Ito kasi nakakahiya naman. Shout out po kay Alex Abayon Flores from Santa Ignacia, Tarlac, kay Ate Jane Vlog, Bicolana rin po siya, isang vlogger. Rosebud Sabona from Sydney, Australia, saka kay Melody's Mini Garden. So yung iba pong hindi ko nabanggit, sa susunod ko na pong pag-vlog kasi parang masyado nang mahaba yung video. So lagi nyo lang pong ipapaalala sa akin, i-shoutout ko po yung pangalan nyo. Wala pong pinipili na i-shoutout kasi lahat po kayo kapamilya ni Kapromdi. Kung wala po kayo, wala pong Kapromdi, wala pong si Certified Promdi. Maraming pong salamat sa inyo at Merry Christmas po. Salamat po sa inyong panonood. Sana po supportahan nyo kahit hindi plant yung binivilag ko. Sana lahat na vlog ko po panoorin nyo po para at least alam nyo po yung hirap po dito sa probinsya. Makakatulong po sa amin ng malaki yung panonood nyo sa aking vlog. Maraming pong salamat. Merry Christmas po sa inyong lahat. From the bottom of my heart po. From Certified Promdi, maraming pong salamat. From Certified Promdi family po, maraming pong salamat. At thank you for watching. Don't forget to share and subscribe the video po. Salamat po. Umuulan na.